What's up madlang people, for today's video magbasali muna kita sa Facebook, mga jogging day man, maano kita mapalingki para may pambudget kita sa sarong simana. Alihay pa ba ang sweldo kaya budgeted na ang kwarta, ang dikit. Yung mapalingki mo sa malang bunbayan, takadakol duman sira ay dakol sira mapagpipilian duman barato lang, kaya kung mapalingki ka mo karon lang ako isa may malabon, hindi lang ako magpaligid ng sira, takadakol duman pagpipilian kung may rip man sa naka mo. Yan no. Yung jogging muna. Barato mo yan duman ta. Pag umaga dapat mga palingki ka duman mga alas 6, alas 7. Kung yan kaya alas 7, alas 8 na. 8:30 na ako nakasiring. Kaya delikadong dikit na lang mapipilian naman. Ayan, palingki na ni. Yan sa tatang tambakos ang gatos lang yan 2 pedaso dahil darakula. Yan, pabalik na kita. Ako pipilian dyan yan mga seafoods ang tawag dyan, kasag-kasag, sa katihim, kasarit na buyod, yung mga buyod. Paulit na ako dyan. Nakasabago, kanya ito kasabago ta, pinag-iwan na magbata. Sabi ko na nga ni Ma'am Forever, maiwas-iwas. Ayan, mapuhay na kayo ng nabutas. Ayan, palaog na yan. Maagyan mo dyan, City Hall, hospital, saka Pure Gold. Pure Gold, tapos simbahan ng San Jose Nabotas. Yan pala yung City Hall na yan. Malinig ang Nabotas. Yan. Malinig ang bagang kasada. City na City Hall. Yan naman Pure Gold. So may Pure Gold. Pure Gold Nabotas. Tapos hospital. Yan simbahan San Jose San Jose Church. Yan na. Yan yung sisira ko na yun Pwede sa kasi sira tingkir ko siya ba nga kasi pagpilito sa lating paksiyo. Thanks for watching madlang people.